Aliya, huwag ka magulo ha. Salamat sa support mga lalab. Dali na natin mo. Dali natin mo. Shout everyone! Nakakagigil. Pag di ka namasdan. Thank you. Thank you so much everyone. Yan ba? Ano yung cellphone mo, Leo? Ano pa yung cellphone mo? Draw your pattern. Mike Tina, shout out po. Salamat. Paano tayo makalag ng maayos diyan? Meron kasi mga lab, pag meron kang binabantayan na anak mo yan. Hindi ka makalag ng maayos pag ganito. Ano to? Yan. Dala mag-sit ka na lang. Kaya lang kalag si mama. Oh. Shout everyone. Mike, Tina, Madam. Good morning. KK Travel, thank you so much. Ayan. Jim Vlog, thank you, Lalab. Thank you. Mulaglag pili.
Salamat mga lalab. Salamat. Tutuin natin mga lalab yung hinigaan ng anak ko. Ay, Diyos ko. Ano lang ito? One million watching. Mega love shout. Ano gusto mo? Ha? Ganyan naman yan eh. Thank you. Mas dosin. Mamaya na magnini kasi kakain ng rice. Ito kasi yung anak ko. Actually ka na lang. Kaya talaga mga lapag may anak mga lalabo. Si mama naka-live oh. Madali no? Mga lalab tantrum. Yan ba yung anak nyo mga lalab? Binigyan ko na ng cellphone. Ano pa bang yung gusto? Anong gusto mo? Ayan oh. Huwag ka. Shh. Eh, saan na yung ano? Saan na yun? Saan na? Ay, ko tayo ng biscuit kay malang doon tindahan. Hawakan muna to. Kuha ko ng chips. Di malaki, nabasag na. Yan, 2 million watching, shout. Paano mag-live pag ganito mga lalabs? Dalawa na to. Dali na, mobile mo to eh. Ganda, oh, ganda. Yan, ganda. Ay, ganda. Ganda talaga, ganda. Wow! Ganda talaga. Ayan. Pindot-pindot siya mga lalabs. Tingnan mga tuwang-tuwa. Huwag ka lang magguluhan. Huwag ka lang. Ayan, 2 million watching, shout out. Oh my goodness. Anong gagawin ko? Si Daddy, ay. Si Daddy. Eh, ganda oh. Eh, si Daddy na. Si Daddy, hindi kay Daddy. Hindi kay Daddy. Daddy oh. Hi, Daddy. Ching, ching, jing. Jing, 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 jing. Ting, ting, ting. Jing, jing, jing. Anak, makisama ka naman kasi, oh. Hello po sa inyo.
Hello. Bagong gising lang po kasi ako mga lalabs ko. Bagong gising lang po si Aliyah. Kaya parang may tupak. Hello po. Kumusta po kayo dyan? Kumain na po kayo dyan? Kiss mo na si mama, kiss. Bagay ka na doon sa kanila, dali. Hello po. Ay, ganda. Ganda talaga. Tingnan mo, paano makalive si mama? Paano tayo makaano ng diaper? Bibili tayong diaper. Salamat po sa support niyo dyan mga lalab. Salamat. Don't do that. What are you doing? Si daddy, oh. Salamat po, salamat. Comment lang kayo dyan mga lalab para puntan kayo sa bahay niyo mga lalab. Salamat sa support, ah. Shout out. Galing. Tingnan natin to. Tika lang mga lalab. Tika lang po.
Wait lang mga lalab ha.
Kamu na po nakinay po si masuk kang ayo pa sa atin ay masuk ay ko pinabalik po ni sa atin do po. Sino ba bait-bait? Kamu bait-bait. Sali ba bakal mas kali?
Pinapakuluan. Ayun. Ayun, pinapakuluan. Matigalan. Pinapakuluan. Manok. Hindi ka po lang dun. Hindi ka pa lang dun. Hindi ka pa lang. Uy, yan. Wala na, iba pa lang ako. Ito. Ayan. Dali, pas pa lang. Ito. Ito, iba pa lang. Dali, ito. Uy, yan. Dali.
Hindi siya na pinagbabalbuti ko dito. Bilang na sir. Isbol. Pinakalamig pa siya. Ay, gagawin ko ang tititi. Parang ready ka na. Manok. Right.
plato ko, darwadi. Ay nagkatulong mo, di. Kaya daw si Usap. Ganun na ba?
Bukan ko. Ano? Dapat mati dulu. Bukan. Berarti. Lalayan kita dito. Bukan na. Kaupo. Minigay. Tulog. Pak, pikir. Tadi pikir. Semua ini pasti di mama. Tak, ini lah yang kan. Siang mana? Wah. Ini mau lama.
Baba. Ah. Baba. Oh, wala kita. Papa. Cellphone ko pinarasan eh. I'd love to go out with you sometime. Get that demanding kind of work. Mga love, maraming salamat po sa inyong support dyan mga lalabs. God bless. Thank you for watching. Mama. Mama. Ayaw mag-end.